Inaprobahan na sa ikatlo't pinala pagbasa sa kamera ang House Bill No. 14 na naglalayong registro. Ang lahat ng subscriber identity module o SIM card sa botong 250 pabor, anim na no at isang abstention. Ang panukala na inakda ni na Speaker Ferdinand Martin Romualdez, Senior Deputy Majority Leader Ferdinand Alexander Marcos at Tingog Party List, Representative Yada Marie Romualdez at Juta Sidre ay ganap na napagtibay. With 250 members voting in the affirmative, 6 in the negative, and one abstention, House Bill number 14 as having been approved on third reading. Layo ng panukala na may iwasan ng pagkalat ng iskam at paglabag sa mga datos at tulungan ng mga nagpapatupad ng bata sa pagresolba ng krimen na kinakasangkutan ng paggamit ng mobile phones. Layon din na irehistro ang mga SIM cards na nagtataglay ng mga pangalan, araw ng kapanganakan, kasarihan at tiran at kinakailangan din magpresenta ng original ng kopya ng isang valid government issued identification document. Ang mga magbebenta at ang network ay inaatas susunod sa pamantayan ng Data Privacy Act. Ang paglabag ay nangangahulugan ng parusang pagkakulong at papatawan din ng kakulang multa. Samantala, maikpit naman ang na naging pagtutol Nina na Gabriela Party Rich Representative Arlene Brosas at AK Representative Franz Castro na ayon sa kanila, ang panukala ay posibleng maging ng grabing paglabad sa karapatang pantao. We in Gabriela Party List register our strong opposition to the proposed SIM card registration as contained in House Bill 14. Sa ilalim ng panukalang batas, ilalagak ang mga personal na impormasyon ng nakarehistrong may-ari ng SIM card sa isang sentralisadong database. Sa halip na masawata ang lumalalang kaso ng cyber attacks, spams at scams, lalong magiging vulnerable pa nga ang mga consumer dahil nasa iisang database na na lang ang lahat ng personal na record ng mga Pilipino. Mula sa Act Teacher's Party List, ang botong no para sa House Bill 14. Huwag nating gamitin pretext at pagdadahilan ang Texas scams at phishing na bumibiktima sa mamayan upang lalo pang biktimahin pa ang mga mamayan. May sapat na mga mandato ang hensya gaya ng NTC upang sawatahin ang mga ito at papanagutin ang mga may sala mga mandatong dapat ay ginagawa nila na, na nakagyat sa panahon at pinaka, uh, pinaka na paraan. Huwag nating gamiting pretext ang laban sa disinformasyon upang ngayon na napakaraming kaso kung saan ang mga ahensya at opisyal ng pamahalaan kasabwat ang mga individual na konektado sa kanila. Ako naman si Felix Tambong ko nag para sa DCRJ 810, ang Radyo Bandido TV.